papuri, pagsamba, pagpapasalamat. O Panginoon, aming Panginoon, pagkadakila ng iyong pangalan sa buong lupa na naglagay ng iyong kaluwalhatian sa itaas ng mga langit. Psalm chapter 8 verse 1. Ikaw ay karapat-dapat, O Panginoon, ang tumanggap ng kaluwalhatian at karangalan at kapangyarihan, sapagkat nilikha mo ang lahat ng mga bagay, at sa iyong kaluguran sila ay nangyayari at nalikha. Revelation chapter 4 verse 11. Kapag niluwalhati ninyo ang Panginoon, dakilain siya sa abot ng inyong makakaya, sapagkat siya'y hihigit pa, at pagka siya'y inyong itinaas, ilabas ninyo ang inyong buong lakas, at huwag kayong mga pagod, sapagkat kailanmay hindi ka makakarating ng sapat. Ecclesiastes chapter 43 verse 30. Ang Panginoon ay aking lakas at awit, at siya'y naging aking kaligtasan. Siya'y aking Diyos, at aking ihahanda siya ng isang tahanan. Diyos ang aking Ama, at aking itataas siya. Exodus chapter 15 verse 2. O Panginoon, Ikaw ay aking Diyos, itataas kita, pupurihin ko ang iyong pangalan, sapagkat gumawa ka ng mga kamangha-manghang bagay. Ang iyong mga payo noong una ay katapatan at katotohanan. Isaiah chapter 25 verse 1. Ganito ang sabi ng Panginoon, huwag magmapuri ang pantas sa kanyang karunungan, ni magmapuri man ang makapangyarihan sa kanyang kapangyarihan. Huwag magmapuri ang mayaman sa kanyang mga kayamanan, kundi ang magmapuri sa ganito, na nauunawaan niya ako at nakikilala niya ako, na ako ang Panginoon na nagsasagawa ng kagandahang loob, kahatulan at katuwiran sa lupa, sapagkat sa mga bagay na ito ay nalulugod ako, sabi ng Panginoon. Jeremiah chapter 9 verses 23 to 24. At sa katapusan ng mga araw, akong si Nebuchadnezzar ay itiningin ang aking mga mata sa langit, at ang aking unawa ay nanumbalik sa akin, at aking pinuri ang kataas-taasan, at aking pinuri at pinarangalan siya na nabubuhay magpakailanman, na ang kanyang kapangyarihan ay walang hanggang kapangyarihan, at ang kanyang kaharian ay mula sa salit-saling lahi, at ang lahat ng nanananahan sa lupa ay itinuring na walang kabuluhan, at ginagawa niya ang ayon sa kanyang kalooban sa hukbo ng langit at sa gitna ng mga nananahan sa lupa, at walang makapipigil sa kanyang kamay o makapagsasabi sa kanya, anong ginagawa mo? Ngayon akong si Nebuchadnezzar ay pumupuri at itinataas at nagpaparangal sa hari ng langit na lahat na ang mga gawa ay katotohanan at ang kanyang mga daan ay kahatulan, at yaong nagsisilakad sa kayabangan ay kanyang maibababa. Daniel chapter 4 verses 34 to 37. Kaya siya'y itinaas ng Diyos at binigyan siya ng isang pangalan na higit sa lahat ng pangalan, upang sa pangalan ni Jesus ay luluhod ang lahat ng tuhod ng mga bagay na nasa langit at nasa lupa at nasa ilalim ng lupa, at upang ipahayag ng bawat dila na si Jesucristo ay Panginoon sa ikaluluwalhati ng Diyos Ama. Philippians chapter 2 verses 9 to 11. Lahat ng mga wakas ng sanglibutan ay aalalahanin at magbabalik sa Panginoon, at lahat ng mga angkan ng mga bansa ay magsisisamba sa harap mo, sapagkat ang kaharian ay sa Panginoon, at siya ang gobernador sa mga bansa. Psalm chapter 22 verses 27 to 28. Magbigay sa Panginoon o kayong mga makapangyarihan, magbigay sa Panginoon ng kaluwalhatian at lakas. Ibigay sa Panginoon ang kaluwalhatiang nararapat sa kanyang pangalan. Sambahin ang Panginoon sa kagandahan ng kabanalan. Psalm chapter 29 verses 1 to 2. Upang ang aking kaluwalhatian ay umawit ng pagpuri sa iyo at hindi tumahimik. O Panginoon kong Diyos, magpapasalamat ako sa iyo magpakailanman. Psalm chapter 30 verse 12. Aking pupurihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Ang papuri sa kanya ay mananatili sa aking bibig. Ipagmamalaki ng aking kaluluwa ang Panginoon. Maririnig ng mapagpakumbaba at matutuwa. O dakilain mo ang Panginoon kasama ko, at sama-sama nating dakilain ang kanyang pangalan. Hinanap ko ang Panginoon at dininig niya ako,
at iniligtas niya ako sa lahat ng aking mga takot. Psalm chapter 34 verses 1 to 4. Gumawa kayo ng masayang ingay sa Diyos, kayong lahat na lupain. Awitin ninyo ang karangalan ng kanyang pangalan. Luwalhatiin ninyo ang kanyang pagpuri. Sabihin mo sa Diyos na kilakilabot ka sa iyong mga gawa. Sa pamamagitan ng kadakilaan ng iyong kapangyarihan ay magpapasakop ang iyong mga kaaway sa iyo. Sasamba sa iyo ang buong lupa at aawit sa iyo. Aawit sila sa iyong pangalan, Selah. Psalm chapter 66 verses 1 to 4. Magsiawit kayo sa Diyos. Magsiawit kayo ng mga pagpuri sa kanyang pangalan. Purihin ninyo siya na nakasakay sa mga langit sa pamamagitan ng kanyang pangalan na Yah, at mga galak kayo sa harap niya. Ama ng ulila at hukom ng mga babaeng balo, ang Diyos sa kanyang banal na tahanan. Psalm chapter 68 verses 4 to 5. Aking pupurihin ang pangalan ng Diyos ng isang awit at dadakilain ko siya ng pasasalamat. Psalm chapter 69 verse 30. Lahat ng mga bansa na iyong ginawa ay lalapit at sasamba sa harap mo, O Panginoon, at lalwalatiin ang iyong pangalan. Sapagkat ikaw ay dakila at gumagawa ng mga kagilagilalas na bagay. Ikaw lamang ang Diyos. Psalm chapter 86 verses 9 to 10. O halika, tayo'y magsisamba at magsilukod. Tayo'y lumuhod sa harap ng Panginoon na may gawa sa atin. Psalm chapter 95 verse 6. Ibigay sa Panginoon, o kayong mga kaanak ng mga tao, ibigay sa Panginoon ang kaluwalhatian at lakas. Ibigay ninyo sa Panginoon ang kaluwalhatiang nararapat sa kanyang pangalan. Mangagdala kayo ng handog at magsipasok kayo sa kanyang mga korte. O sambahin ang Panginoon sa kagandahan ng kabanalan. Matakot sa harap niya buong lupain. Psalm chapter 96 verses 7 to 9. Purihin ninyo ang Panginoon nating Diyos at magsisamba sa kanyang tungtungan, sapagkat siya ay banal. Psalm chapter 99 verse 5. Ikaw ay aking Diyos at pupurihin kita. Ikaw ay aking Diyos, aking itataas. O magpasalamat sa Panginoon sapagkat siya ay mabuti, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. Psalm chapter 118 verses 28-29. Ako'y sasamba sa dako ng iyong banal na templo at pupurihin ang iyong pangalan dahil sa iyong kagandahang luhok at dahil sa iyong katotohanan, sapagkat iyong pinadakila ang iyong salita sa lahat ng iyong pangalan. Psalm chapter 138 verse 2. Ibubunyi kita, aking Diyos, o Hari, at aking pupurihin ang iyong pangalan magpakailanman. Araw-araw kitang pagpapalain, at pupurihin ko ang iyong pangalan magpakailanman. Dakila ang Panginoon at lubos na purihin, at ang kanyang kadakilaan ay hindi masasaliksik. Psalm chapter 145 verses 1 to 3. Purihin ninyo ang Panginoon, purihin ang Panginoon, o aking kaluluwa. Habang ako'y nabubuhay ay pupurihin ko ang Panginoon. Ako'y aawit ng mga pagpuri sa aking Diyos habang ako'y nabubuhay. Psalm chapter 146 verses 1 to 2. Magpuri sa Panginoon ang bawat bagay na may hininga. Purihin ninyo ang Panginoon. Psalm chapter 150 verse 6.